Sa unang pagkakataon, buwaba ang inflation rate o yung pagbahan ng mga produkto at serbisyo sa bansa ngayong taon. Pero hindi yan nakikitang magtutuloy-tuloy sa mga susunod na buwan. Nasa frontline ng malitang yan, si Gerard de la Peña. Bumagal ng bahagya ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin nitong Hunyo mula 3.9% noong Mayo. Naging 3.7% ang inflation noong nakaraang buwan ayon sa Philippine Statistics Authority. Kabilang daw sa dahilan ng pagbagal ng inflation ay ang mas mababang singil sa kuryente at presyo ng gasolina. Bahagya rin bumaba ang presyo ng bigas na isa sa pangunahing pinagkakagastusan ng mga Pilipino. Umaasa ang Department of Agriculture na lalo pang bababa ang presyo ng bigas dahil sa napipintong pagbabawas ng taripa. Maraming umaasa na magtutuloy-tuloy na ang pagbagal ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin na naging pasakit sa maraming Pilipino nito mga nakaraang taon. Pero mukhang hindi ganitong inaasahan ng mga eksperto, lalong-lalo na sa inflation rate ngayong Hulyo. Nananatili kasing mataas ang presyo ng pagkain, lalo na ang karni at gulay. Kaya naman, kung susuriing mabuti ang datos ng pamahalaan, 5.5% ang inflation sa tinatawag na bottom 30% income household. Ibig sabihin, para sa mga mahihirap, masyado pa rin mabilis ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Tumaas actually yung uh, uh, food, uh, non-alcoholic beverages inflation. Ito yung mga mga uh, uh, pwede nating uh, uh, risk uh, factors uh, para sa uh, future uh, inflation, in particular itong uh, month of July. Nakikita rin makakaapekto ang 35 pesos na inaprubahang arawang dagdag sahod sa Metro Manila. Kapag daw kasi may dagdag kita, karaniwang tumataas ang demand sa mga produkto at serbisyo, kaya tataas din ang singil. Let's say mga beauty parlor, mga barbershops, doon nag nagkakaroon ng increases uh, after na nagkakaroon ng adjustments sa wages. Saka yung restaurants and accommodation services din. Nagtaas din ng presyo ng LPG ngayong unang linggo ng Hulyo. Sa susunod na linggo, nagbabadya na naman ang isa pang oil price hike. Sa taya ng Department of Energy, hanggang 1 peso and 50 centavos ang posibleng dagdag presyo sa kada litro ng gasolina. Mula Enero hanggang Hunyo, nasa 3.5% ang average inflation sa bansa. Umaasa ang Bangko Sentral ng Pilipinas na pasok sa kanilang target band na 2 to 4% ang mayiging average inflation sa buong taon. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard Dela News 5. Mga kapatid, Julius Babaw po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa po frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.